Grabe, nakakapagod mag-commute. Ang layo ng biyahe, lagi pang punuan, grabing hassle. Mukhang kailangan ng sarili kong sasakyan na. Makahanap na. Tingnan ito ah. Ito maganda, kaso mahal. Ito yung kailangan kong sasakyan. Sakto. Day off ko bukas. Mapuntahan nga itong lugar na to. Welcome, sir. Welcome to one of the branch of our firm. Good morning, sir. Paano po ba mag-apply ng car loan? Saka, ano po ba ang proseso ng ng transaction? We offer financing for both new cars. So, yung minimum loan amount ng brand new is 100,000. Then yung used car naman is 70% nung selling price niya. So, yung tukol naman sa payment, yung flexible payment terms is minimum down payment of brand new car is 20% and the down payment for used car is 30%. Yung may option ka naman eh. So, yung payment option is 1 to 6 years for brand new cars, tapos 1 to 4 years for used car. Meron din kami mga dito, option to choose all-in financing tulad ng mga first year car insurance premium at saka ng 3 years LTO registration. So, sir, kukuha na ba kayo ng loan para ma-process na agad? Hindi. Pirma ka na dito, sir. Pa-fill up na lang neto. Okay. Okay, sir. Thank you for your cooperation. Thank you, sir. Thank you. Thank you for loaning to us. Ito po yung bagong labas ng Toyota. Automatic car po siya. And it comes in different colors. Pero ang available lang po natin ngayon is red. Pero maganda rin naman po yung red sa inyo kasi mas makikita yung pagka teenager nyo in this. And magiging hot pa kayo. Tapos meron din po tayo ibang sasakyan. As we go along. Ito naman, Toyota. Yung Innova. Ito, meron tayong automatic sa manual. Yun. Tapos meron isang kulay. Ito po yung kanilang